Bakit kita?
Yung kahit hindi masarap, masarap. Tumarap ka naman. Yung kahit hindi masarap, masarap. Yung paano? Yung Najee Wild. Najee Wild. Najee natin na. Hindi ba wild? Hindi malat? Monkey ba ako, mami? Hindi ba malat? Hindi po. Lasa yung pesto? Eh, yung tuna. May nakita ka. Wala tayong parmesan cheese eh. Isa pa nga. Isa pa? Hindi ba panalalasahan sa 3 subo? Ano? Ay, isa pa? Kakakain mo lang, di ba? Kakamiliti mo lang. Pampawala ng palpitation. Okay na?